What's up mga ka-GG? Today gagawa na naman ako ng review video. So sorry kung maingay si Valky. Nakatali ka sa labas. At ayun na yun, no? Kasi baby pa. And tinitrain na namin siya na itali sa labas like Louie, no? So ngayon ang review video natin ngayon is tungkol sa bike. BMX and beyond, no? Might be road bike, fixie, mountain bike, downhill bike, kahit anong bike, Japanese bike o anong bike pa yan. So, ang re-reviewin ko ngayon is yung between brand, no, na Ulak. Well, I got it for free. Well, bakit nga ba for free? So, explain ko sa inyo. So, nagsimba kami, no? After na nagsimba, kumain kami sa tiendesitas and nag-check ako sa decathlon, biglang may nag-announce na meron daw competition, yung fastest to unlock the bike lock competition. So it means meron siyang ilan ba? Parang limang key lock tapos isang code lock, no? Bali apat na code yung ano. So, isang ano lang yun. Kunyari, 4 na 0 lang dapat. So, ganun na siya kadali. And, so, ayun. Ginawa ko, tawag dito, ayun nga, inunlock ko as fast as I can. So, papakita ko sa inyo yung video kung paano ang ginawa ko in 3, 2, 1. Bilis, Mitch. Hoy, that lucky. Kahit hindi nyo natanggalin yung lock, basta ma-open nyo lang yung lock. Sa iba, pag-ayaw. For those who want to join our Unlock the Bike Challenge, again, you can register here at our table. And the fastest time who can unlock or finish unlocking the bike will win a prize from between. The winner will win one of our signature locks, one of our between new locks. So again, it's for free and you can register here at our table. With Sir Miguel, it's been 52 seconds. Yes, pwede po, sir. Sabay-sabay ikot, Mitch. Alright. Time's up. Okay na. Ayun yung video, guys. And, no, as you can see naman, binilisan ko talaga. Kasi, gusto ko talaga yung Ulak, no? Huge shoutout nga pala sa Decathlon. Decathlon tiendesitas. Guys, di ako sponsored ng Decathlon. Thank you sa kanila, no? Sa Ulak, no? Need na need ko talaga siya para sa panlaro kong BMX, no? Kasi, syempre, uso ngayon yung chop-chop na ako ngayon, eh. Ewan ko, yung kung ano lang pwede nilang manakaw. Like, sa bike kasi, pag nilock mo lang yung gulong tsaka yung frame, ang pwedeng manakaw yung upuan at tsaka yung stem and handlebar. And yung cranks, yun ang pwedeng manakaw. So, yun ang ating problema, no, mga kabiker or yung BMX riders na dyan. So, ito muna, bago natin tanggalin tong mga zip tie na to, no? Ito muna, papakita ko sa inyo. So, meron siyang security label, no? Be secure, security label, ayan. So, nasa 3.7 siya. So, good enough siya, no? Hindi ko lang alam kung pwede siya ma-bolt cutter, but mukhang di naman kaya. Mukhang grinder na to. Kasi, bakal ba to? Ewan ko kung alloy, no? So, mamaya, kung malalaman kung alloy to o bakal dahil sa magnet. So, this is the between 500, no? Na Ulak. Nasa 380 siya, tinignan ko dun sa ano. So, di ko siya syempre bebenta kasi safety ng napalarong BMX ko yun dahil mahal, ano.
So, ngayon, eto, sa likod niya, pinapakita kung para saan. Pwedeng sa frame, or kaya sa gulong, ikaw na bala, pero pinapakita kung paano tamang paggamit niya. Wait lang, focus ko. So, ayan, nakikita niyo na lang kahit hindi na nakafocus. No? So, ngayon, gundin mo siya. Ayan. So, una zip tie, second na zip tie. Ingatan ko. Oh my God, Balky, manimik ka na. Tulog lang. So, kakauwi ko lang kasi naman yung damit ko pang alis pa. So, quick ano na lang. Dahil, wala, inaantok na rin ako. So, makapal yung ano, yula. Ay, yung ano. Zip tie, oh my God, buti ka na mulog. So, eto na yung ano. Eto na mismo yung ulak. Wow, ang ganda. Talaga. So, paano nga ba siya gumagana? Check na. Aba, ang galing. So, it comes with 2 keys, no? So, pwede nyo pa siya pa-duplicate kung trip nyo. Tsaka merong parang key holder, plastic, to keep them together. So, ito kailangan ko para ano, pagka nagkaroong girlfriend, to keep together, no? Mahugot pa ako. So, bakit ganun gumagalaw to? Okay. So, ayun na. Let's try. Oh. Okay. So, wow, parang init. So, ganun pala siya. Wow. So, sa loob na ayun guys. Oh. Wow. Solid. So, thank you talaga Decathlon. So, need ko siya. Yan. Yan. So, ano, meron Decathlon. Ewan ko lang guys, kung comment down below sa mga employee dyan or may alam sa brands or employee po ng Decathlon. Kung ang between po ba is product ng Decathlon. Tama, brand siya ng Decathlon. Like, Trinks kasi parang between di ko nakikita masyado sa MTV shops eh. Sa Decathlon lang talaga mismo. So, sa Decathlon, merong MTB downhill, scooter, tsaka skateboard, longboard, pennyboard, no? And, yung scooter na yung parang, nag-de-throttle, no? So, kanina rin try ako skateboarding, ollie lang ginawa ko, nagpapawis din. Kasi di ako nagbike. So, ngayon, pakita ko naman sa inyo, na ilalagay ko ito sa bike. So, balikan ko kayo pag ilalagay ko na sa bike. Guys, well, lalagay ko na yung lock dito sa may frame and sa rear wheel. Tanggalin ko lang ito. Pabahay ng plancha. So, yan. So, let's unlock it. Pabahay, sana kumaka siya. Isa yung pinaghirapan ko. Oh my God. So, dapat pala. Ayun! Naku po. Mabot ka. Sana. Ay. Diba yan? So, tinatry ko siya guys. I-lock dahil itong putek na gulong na to. Ayaw man. So, siguro magagamit ko ito pagka talagang straight pang laro na to. Oh my God, hindi talaga kaya. Oh! Hindi talaga. Bumigay talaga. So, try natin dito sa may, sa may, ano ba ba? Try ko nga kaya dito. Oh my God. Hirap. Kasi may kabili na eh. Ayun. Hindi naman mas pwede kung ganito lang.
Ito nilagay ito. Kaya pwede ito pa-swap sa malaki-laki pa. So, kaya pwede. Yes, hindi ko alam talaga kung saan ko lalagay ito. Putek. Oh my god, ang liit niya. Kala ko makakasya. Pero siguro, guys, pag nakapalaro na ako, mauurong ko ito eh. So, it means, magagamit ko talaga siya dito. So, ngayon, hindi ko alam kung paano. Ito, ayan. Pala, pwede pala pag-ganito eh. Ayan. Dito ba? Ayan. Ayan. So, okay. So, parang lock na rin siya sa frame, no? Ayan. Good na pala eh. Ayan. So, magagamit ko na pala siya, decathlon. Nanonood kayo. Ayan. Ayan. Okay. So, yan, nagamit ko siya. So, may kable pa ako sa kwarto. So, kunin ko lang para makita nyo kung paano pa. So, ayan guys, I'm back. Nandito na yung aking generic cable na unang lock ko. So, gagawin ko siguro kailangan ko talaga mahaba-haba pa. So, bali ganyan. Aray, tumama yung fail. Ito, fail. So, wait lang, pinaplano ko eh. So, kung kunyari may poste dito, pag nila ko to, nabuksan to, pwedeng kunin yung gulong. Pero mas mahal lang nasa likod eh. So, what if bumili ako ng mahaba-haba? Hindi siya abot guys. So, bali ito para magiging sa harap. Or kailangan ko pa ng isang yulak na malaki. Bali ganyan siya. Ito nandito sa ano. Hindi ako itaabot. Ito mukhang aabot naman sa poste. Pwede. Kasi ito rin. Or kaya sa manibela to. Pwede rin. So, full safe ang bike. Malang, ang laki tayo kung nag-bolt cutter ang magnanakaw. Shit, biglang. So, maganda ko. Ganyan siya. Kasi ito, may nasa kable. Ay, may nasa poste. Ayan. Bale, ganyan siya. Ayan, hindi mo maanda. Kasi may yulak. No? Ay, mas mataas. Ayan. Ayun, ito pala, pwede sa ano. Okay guys, di ako maano ng ano. Alam mo yan. So, ayun, pwede pala ito sa poste. Yung maliit. Woo! Oh my God! Baba. So, ayun guys, no? Ito na yung between Yulak review. So, ayun. And again, big shoutout nga po pala sa Decathlon Tiendesitas, no? Salamat po sa Yulak, no? So, guys, thanks for watching. If you enjoyed, please subscribe and leave a like. So, see you guys next review or video, and peace.